Kakaaro, saan aabot ang 20 pesos mo? Wow, mapapawaw ka talaga sa 20 pesos mo dahil sulit na sulit ang pagkain nila dito. Tara na't ating tikman ang luto nila dito. Sa halagang 20 pesos, may pastil ka na iba't ibang putahe. Dahil mura ang pagkain nila dito, sa halagang 20 pesos, marami ka nang ma-order. Tulad ko, ang dami kong in-order, kaya aking kakainin to. Araw, may 20 pesos ka. Isipin mo kung saan aabot ang 20 pesos mo. Kung saan ka mabubusog. Tara, punta tayo dito sa pastil ng San Carlo. May iba't ibang putahe na pagpipilian mo dito. Lalo na kung mahilig ka sa mangha. Kaya sulit ang 20 pesos mo. Talagang mabubusog ka dito. Tara kakaaro, samahan niyo po akong kumain dito at matikman ang binibida nilang pastil ng San Carlo. Dito lang matatagpuan sa Barangay Tarese, San Carlos City, Pangasinan, ang pastil San Carlo. Tara kakaaro, sulitin natin ang 20 pesos ko. Ay agi kakaaro, mamukmuran tuwan. Pastil with rice, classic pastil, spicy pastil, tagba intilabat kakaaro. No special with egg. Ay manarong kalabat na 15, kayang 35. Wala mo so pastil with chicken skin. Ay agi, mamukmura kakaaro, inarkini ay. At syempre kakaaro, mayroon din silang tindang chicharon, bulaklak, at saka vinegar with spicy. Katong kakaaro, bali-bali isaw-saw ya. Maliw kayo dyan, available. At syempre kakaaro, hindi tayo nagpahuli, nagluto din tayo ng hotdog at saka siomai. Tamang-tama kakaaro, dahil hindi lang pastel ang matitikman mo dito, with hotdog at saka with siomai pa. Kaya yung halagang 20 mo ay sulit na sulit lang. Tama mo mura kakaaro, kaya i-enjoyin ko yung manluto. Syempre kapanangan layay, di ba kakaaro? Alikas yung kakaaro, saragsak kumot naman ay mang luto. At syempre parating na po yung may-ari, si Ma Ivan Samson. Salamat po sa pag-invite po ma. Ito ang negosyong patok na patok. Sang kamuraan kakaaro. Sa halagang 20, wala lay pastil mo. Tan pastil with siomai, pastil with hotdog. Aya subalon recipe da. Katong kakaaro, bawing-bawi suba intim. Na-sulkani. Habang busy po si Ma'am Ivan sa pagluluto at pag-prepare ng mga ingredients, ay napatingin ako sa mga customer dahil may kambal. Singara kambal anto kakaaro. Tinupul ko no kambal ira ay magpinsan ay kay manay magkamukha. Kaya shout out si kayo kakaaro. Tagaraed San Carlos mo. Siya kuno'y favorite dan akanan tamamukmura kakaaro. Habang hinihintay natin ang orders namin ay syempre shout out kindi like ka TV takaiba tayo. Ay shout out kindi Sir Ivan Samson. Sa katamanayay akang gawaya so pastil ng San Carlos. Katong kakaaro bali-bali pa nag-decoration da graduate iray HRM. Kanyang masami suluto da kakaaro. Mala social ni style to mamukmura ni. Salamat po Sir Ivan sa pag-imbita sa amin. Sa wakas matitikman ko na ang bidang pastil ng Tarese. At syempre kakaaro mayroon ding nag-order na take out. Pwede pala ang take out dito kakaaro. Kaya shout out kindi kuya ta vloggers mat ira manaya. Max TV nga pala. Wow. Vlogger din po yun. Taga dito? Kami po. Vlogger din po. Sige po. Sige, nice to meet you, sir. Nice to meet you. Sige, tagdanta kayo siri sticker. Yun. Tapi ano, nakin nyo kami. Thank you ate. Yan, may iba tayong kabaro. Hello po. Alis, nakamit na naman kayo. Shout out sa kaaro. Ayo, syempre, thank Ay, you. shout out. Kaya shout out Idol Max TV. Balbalagi salamat si kayo, tamit mi kayo. At syempre kakaaro, andito na yung orders natin. Maninam-inam ala kakaaro. Anto panangalamot saya kakaaro. Ayala may 20 halaga. Iba-ibang pastil na putahi. So natawayang ko dyan. Aya, so pastil ng San Carlos. Bida-bida, mapapawaw ka talaga. Sami! Katong kakaaro, umpisaan tilay mga. Syempre kakaaro, maglagay muna tayo ng plastic sa kamay bago tayo kumain. Alikas yung kakaaro ay masami jay mangan. Ta syempre magtumpok tayo. Alas sosyal tayo natan kakaaro. Singa mo wala ed restaurant nya balbalu. Yala sosyal. Nitang kakaaro, handa na ba kayo? Handang-handa na akong kumain. Yara may in-orders ko kakaaro. Ayagi, ang bali-balingi ni kakaaro. Tan ang putang ni. Ayagi kakaaro, unan ko lang kanin nyay hadog. Masami so hadog na balbalu. Yay isubo. Katon kinan ko lang. Kawayan tayo mo yay siomai. Masami. Ay no, lagi. Mas lalo. Masami ka talaga kakaaro.
kakaaro. Agi kakaaro, malanam sulutod adya. Agi kakaaro, akapidwa nilang order. Tanaupot ko lamay sa kay order ko. Nyalamad, bodol iti nga lamad saya kakaaro. Paano to kasi, tagpainti laba, di sinulit ko lang. Agi babag kakaaro, yabwa kagak, andi tanarasanak. Siyempre, mamumura kakaaro, di sinambot ko lang. Katon inyan ko lan akan kakaaro. Katong kakaaro, sulit na sulit suba intim. Talagang makapidwa kaning manganja. Tanto isang kamura. Kaya dito lang matatagpuan sa Barangay Tarese, San Carlos City, Pangasinan. Ang pastel ng San Carlos, ito ang bidang-bida at pinakamasarap at murang-mura pa. Ba inti laba yung pastel with baaw ni. Lalo sa favorite mo hadog ni. Mga nalamot na hadog, yung subok lamot, tanto yung balbalag. Ay masami yakana niya isubok. Akin, walay direct to ang nguyay ni camera. Akin ang bibilungan ng mga kanak na hadog. Ta mga kanak lapot. Katong kakaaro, gabayo on ladya. No gabayo on ladya, mangkuming kila dya. Ta itagar yuray, barkada yo, ni marang barkada yo, sarasarag tula. Kaya natawayan niya yung pastel ng San Carlos. Aya so ibibitay Barangay Tarese, San Kamuraan kakaaro. Katong kakaaro, imbat yuray kakaaro yume. Yan si kayo'y napilime, ay mangkuming kila talusab, isula yuray kakaaro yo, yan ni Mara. Yan makapangang kayo dya, libre. Kaya natawayan yo mo, so inakan ko, ya, masamsami. Katon, invite mulay kaaro. Pangangaro kasi kayo kakaaro. Anto gabay mo, andi. Katong kakaaro, ibagam laot kaaro niya maritis, tapyano, ni bagatod aro. Yan na istismis tumula, yung painti laba, so naakan dyan. Ni tagar to niri kakaaro to ni Mara, yan makaakan matira dyan. Libre ni. Ni aya, pastel ba intitan? Malanam kakaaro. Anto gabay mo dyan, yung la. Katong kakaaro, sambot mulay mampili ni Mara. Yung barkadam, yan makapasyar kayo dyan, pastel ng San Carlos. Di bali, si singer kakaaro na taga San Carlos. Ni sweet irayay duara ay. Katong kakaaro na walay girlfriend nyo or jowa ay sarasarag yun itagar dyan. Singa arayay duara ay love team kakaaro. Shoutout sa ano, Area 69 mga tropa ko. Sige pa siya ako sa Alice in the Strawberry. Anong masasabi niyo dito sa pastel? Sulit, masarap. Tayo po, ma'am. Masarap po. O diba kakaaro, masamit kwanda, anto ay sarasarag yun na dyan kakaaro. Asingger kakaaro, jalabatod Barangay Tarese, San Carlos City, Pangasinan. Asingger labatod bali tayo, kakaaro. Katong kakaaro, dadakulay undadayo dyan. Diyan kalabat maka-order na 20. Gapulay aro, diyan kalabat talaga maka-order na 20. Yaw walay baaw to ni. Ni, masami ni panangandara yay duara ay. Makapaibag iray. Bali-bali imis dan dua. Paturunan dan no siya kay mambayar ko na 20. Hayay na kanta. Ay, syempre, shout out mo at Kinti Charles Fernandez, vloggers mert ira kakaaro, nanti nagpatangkura, tagaran libas. Kaya shout out, Charles Fernandez. Kapakain din po sila dito dahil mura daw dito. Katong kakaaro, anti sa iyo nalis, ay ang kuya nalingwangan sa inakan ko. Tanto ibabal ko tong kula kakaaro, tanto masamsami. Pero wala mo sa isang ko, abo. Katong babal ko tong kula, paano to kasi, ag kula na upo. Katong bal ko tong kula kakaaro. Tang kakaaro, wala lay maluto. Kunya labas sa bilay kakaaro. Nakasipti ako. Hawat lalamon. Irang kakaaro, awat lamang kuwanon uyo. Ay, syempre, alasyaron mo si Idol kun Laika TV. Alawan siya mo labat kakaaro. Ni, mamabalkot mo la. Matibay so Idol kun si Laika TV. Alasyaron kami lang duwala laingan. Tanto, amin na upot. Atalo kami budol eating. Antis tayo na unalis ng papicture kami at akang gawa. Si Sir ay buntang Ma'am Ivan. Katon antes ako analis kakaaro ay nang pagkata mo ilay sticker ko, tawad jaray idols ko. Katong kakaaro pasyar kayo dya at Barangay Tarese anak yoy pastel San Carlos. Kaya natawayan yoy pastel da dya yap nagbaing tilaba. Nyaray idols ko yan limara dya, wadya mo ilay kakaaro. Taan sila'y ka TV, ya taga San Carlos. Katong babay la kakaaro.